tumingin sa camera, no? Ah! Ganda! This time, ang aking asawa ay nag-request ng isang bagong desktop computer. Yung computer ko ay desktop din at karanasan yung gamitin yun. Tuwan-tuwa siya na gamitin yun. Kaya, gagamitin natin ang mga natutunan natin. Extreme Tech Upgrade in a cheaper price. So yung kanyang Asus laptop, Asus VivoBook S14 laptop dahil gusto niya mobile gamitin yung kanyang PC. Pero dahil nga sa medyo mabilis masira yung mga laptop na nabili namin, nag-decide siya na mag-desktop para ma-make sure na magtatagal talaga yung kanyang PC. 4600G. Meron tayo HyperX Purity storage ay Samsung Evo 980 sa NVMe SSD. Motherboard na magagamit natin ay A520M ABS3H. Alam nyo na, ito yung pinakamura na compatible sa 4650J. And since siya ay office laptop, hindi naman niya kailangan ng graphics card. Admin tasks or admin tasks ang gagamitin. Ang ating power supply, isang 80 plus bronze Deepcoat DA600. Gusto ko ilipat yung luma akong graphics card sa desktop ni Mrs. in the future. Kakayanin pa rin. Ano talaga tumingin sa camera, no? Ah! Ganda! Ako nga yung assistant. Yung yung lunch tape. Yung lagi mong ginagamit. Alright! Itong gusto ko sa motherboard nito, meron siya dual and display board. And dual screen kasi more on multitasking yung aking asawa. So, magagamit ito ng aking wifi. Meanwhile, pagod. Tapos tingnan mo pa siya, may display naman. So, gagawin ko na lang. Ayaw ko yung asawa ko mga naglamang. Siya tawag na ceremonial peel.
Anong masasabi mo? Salamat. Maganda ba? Sobra. Thank you, Sabi Papi. kasi, oo naman. Tapos naangat-angat pa yung lamesa. Thank you, Paps. Okay. So, pwede mo na gawin na ceremonial peel. Do the honors. Go. Sige, sige. Dahan-dahan lang. Yun. Wow, Charan! taray. Panyin! Thank you, Paps. Ano masasabi mo sa performance? Sobrang ganda. Cool. Tingin ko mag-i-increase ang productivity ko ng mga 90%. Siyempre, para sa iya. Yung keyboard at mouse, meron pa dapat yan. Kulay white din. Kaso hindi ko pa na-order. Kasi kinula kami sa oras. At badly needed na ni Mrs. ng PC. Kaya yan muna inon ako for priority. And nabili naman, gumagana naman. Very good. So, yung lamesa ay part din ng kanyang extreme tech upgrade. Minsan inaantok siya at kailangan niya pa rin magtrabaho. So, para hindi siya antokin, magtatrabaho siya na nakatayo. So, pwede siyang i-adjust yung height. At, ayun na yung part na kanyang, ito na yung kanyang entire extreme tech upgrade. Sige nga, love it. Papatay ulit ako na ilaw. So, Thank you. kung gusto niyo nang magpa-build ng PC, pwede kayo magpa-build sa akin ng PC. I-presyon ko kayo sa pinakamura na kaya ko. Pwede rin kayo magtanong sa iba pagka nagbigay ako ng quotation sa inyo. So this is a part of our extreme tech upgrade. That's all for our vlog for you today, and see you guys next time.